yung nakita o. Di ba na parang inita ka na may mga kahoy? Ay, paano ko, mga di ay. Ano mga kahoy, ana doon? Na mga bukid. Ang mamaya, ako na po na anak ko sakat, mga bukid. Kami ano kinay bukid, mas kasakasakat ang bukid. Saan ka? Oy, saan ba na eh? Dali ako nito. Saan mami ako na yung sakit na doon. Sus, napaari na, sikat mo dyan na. Ano na? Unsa? Tanawa. Parang may kananan na doon. Parang may anak eh. Mauna yung gipalit. Dili ay galon. Mga gagmay-gagmay na. Sali ba? Isa doy. Oy, namay ka na. Ginoko. Inday. Kung kamu mo rin lagi nilakaw. Wala umay manangin di mami? Manangin di ay? Ay, ginoko. Hindi ba musukot si mami to eh? Asal mo tama ng pag-deliver? Asal damit? Asal mo tama? Asal mo tama ng pag-deliver ka? Asal mo deliver mo? Okay? Mura na? Mura na. So, babay na guys. Para to ang live guys. Ginawat na ka.